Hey guys, ito na naman ako. So, welcome back to my YouTube channel. Kung bago ka lang sa channel ko, please So, for today's video is, gagawin natin is yung haul. Mag-haul tayo from Shopee at saka sa Watson. So, then, let's get started. So, magsisimula na tayo. So, uunahin ko muna since maliit lang to. So, yung sa Watson muna. Yung nabili ko naman sa Watson is nung June pa to. So, umabot na naman ako. Yung nag-save sila ng 299 yung isang. May binili ko foundation. So, ito yung nabili ko. 230 at saka 228. So, syempre, nakatipid naman ako ng 100 pesos. Tapos, nakabili ako ng Fashion 21 color set. So, ito pala yung eyeshadow palette nila. So, ito pala yung packaging. At saka ito yung sa loob. Yung sa loob nito is, iwan ko kung ito ba yung last one. So, ito naman yung eyeshadow palette nila. Nabili ko lang po to sa halagang $3.95. So, kami din, Hi! Look guys, diba? Ito pala yung magic lipstick nila. So, itatry ko. Since dati is 75, nag-sale din ito ng 35 pesos na lang. Ito yung price niya, guys. Hindi siya nag... Ayan siya, guys. Magic lipstick to. Red daw yung... So, uunahin. Dalawa kasi to, guys. Ito yung una. Ito yung pangalawa. Sabay lang silang dumating, pero iba yung store na palabihan ko. So, ito is nanggaling kay Ma'am Ginatanstore. Hindi ko alam kung paano siya ilagay sa description box ng link. So, yung gagawin ko na lang is Ginatanin na. Sorry po. So, first item na binili ko doon is from Ginatanstore is itong 5-in-1 Beauty Cream Massager. So, marami nang gumagamit na YouTuber nito. So, okay. Ito pala yung soft brush. Ito pala yung soft brush. Ito naman yung nagyan ng battery. Since wala pa tayong battery na, hindi pa natin siya matitip. Ito yung soft brush. Tinatawag nilang soft brush. Ito naman yung makeup sponge. So, ito yung siya, guys. Then, the next one is ito naman yung latex soft sponge. So, ito naman yung curl polish. Yes, curl polish. And the last one is the rolling massager. Then the second one is nabili ko pala yan siya ng halagang 95 pesos. Ito naman is nabili ko ng ito namang Real Technique Sponge is nabili ko naman ito ng 50 pesos. So, dalawa na lang yung binili ko. So, teka nga pala guys. So, since free shipping sila, 100% off shipping fee pag 500 pataas yung ano ba? Ano bang tawag doon? Basta yung nagkakalaga ng item na binili nyo. So, ito naman yung ewan ko kung unicorn brush or rainbow brush. I don't know. Basta nagagandahan ako sa kulay ng mga brushes niya. Nabili ko naman ito sa halagang 250. So, itry naman natin itong isang brush. Diba guys? So, so 20 brushes pala to. So, nakalaga ko 150 pesos.
castor oil. Sa castor oil kasi, alam niyo naman, is yung kilay natin at saka yung pilik mata natin. So, bumili ako nito. Try lang naman, besh. So, since dalawa yung gusto ko, dalawa yung sachet, dapat hindi kasi since dalawa sachet, isa sa mama ko, isa sa kapatid ko. Ay, nabili ko pa lang to sa halaga ng 48 pesos. Kasi yung sa mga mumurahan kasi ako nito kasi 48 pesos lang, pero pag bumili ka doon sa online shops sa mga Facebook kasi 100 pataas na yung presyo nila. So, nakita ko to sa Shopee na 48 pesos. So, bumili ko na. At saka bumili din pala ako ng spoolie. I forgot the price, pero ilalagay ko na lang sa screen. So, basta 3 na lang yung binili ko kasi parang ang mura. I want to lang. So, let me introduce this one. Choke. Anastasia's spoolie. I don't know kung paano siya. So, guys, pala akong kasi may YouTuber din akong may nakita ko sa YouTuber na ginamit niya to pang ano tawag doon, panghugas ng kanyang mga brushes. So maganda daw gamitin to kasi pag habang i-demo ko na lang, so habang naano mo siya, lahat ng mga mga pigment ng mga ginamit mong products natatanggal habang ginagano mo siya. So yan guys. So nabili ko naman to sa halagang ilalagay ko na lang din ito. Sorry, nakalimutan ko. So, since natry ko na to siya kahapon, so, ganito pala siya. Pwede pala siya kung may bibihar ka katulad nito. Hindi ko naman na to, lalagay ko na lang din yung presyo dun sa sa baba. Kasi nakalimutan ko na naman. So, binili ko is 10. So, yun na guys. So, nakalimutan ko yung pangalan ng store niya dun sa Shopee. So, this is from Henry Chua. So, ang binili ko naman guys is ito, tripod. Di ko na muna siya ginamit kasi gamit ko pa naman yung yung lazy pad ko. Ito yung tripod na nabili ko. Ay, ito pala yung packaging. Dito siya nakalagay. Ito pala yung carton niya. Dito siya nakalagay. So, ito naman yung so, buksan natin. May parang, may dust bag pa naman, may dust bag din naman siya. So, ito yung siya guys. Hindi na alam nito. Sa YouTuber ko na lang, sa YouTuber ko lang din ko ito nalaman. Ito sa YouTuber, hindi ko alam kung sino siya. So, hindi ko na alam kung ano, pero yung pangalan niya. So, nilipas kasi ako sa 179 pesos. Ito na siya guys. Ang ganda na. Tapos ang quality niya is, parang, baka may quality siya, di ba sa masang tatanggal ng mga parts niya. So, tsaka kumahaba siya ng ganito kahaba. Wala doon, tabak dito. So, yung mga presyo pala noon is ilalagay ko na lang lahat sa description box. Wag na lang link kasi di pa ako marunong paano maglagay sa description ng link. So, the next one is itong Tommy Maria. So, since malaki na yung
Look, papakita ko sa inyo guys. Since malaki na yung chan natin, kailangan watching. Again, please like, subscribe to my YouTube channel at saka i-click na lang din ninyo yung bell button para updated kayo sa bawat upload ng video ko. So, yun lang guys. Love you all. Bye! So, 1, 2, 3, ito naman is